Norte. naman. Alamin natin, Governor Matthew Marcos Manotoc. Governor, magandang hapon po sa inyo. Si Weng de la Peña, Tony Aquino, Super Radio DZBB. Governor? Hi, magandang hapon po, Weng and Opo. Tony. Thank you for having me po. Opo, kumusta ho kayo dyan? Ano ho ang epekto ng lindol sa Ilocos Norte? So far, okay naman po kami dito. Actually, sa totoo lang, nasa Maynila po ako dahil po sa DILG training. Opo. But I'm keeping in close coordination with my people. Opo. Anong And mga... so far, no major damages naman po. Medyo nakakatakot daw, 30 seconds daw at sobrang lakas. Pero so far, everything is okay. Okay. Good. Structurally, wala naman major damages. Opo. May mga minor damages sa buildings. And we have certain interprovincial roads na medyo... Okay. Governor? Wala. Opo. But besides that, Opo. okay naman po. Ay, salamat naman. Governor, salamat ho. Pasensya na ho kayo. Pero tatawagan Babalikan po namin kayo, mamaya. ha? Governor Matthew Marcos Manotoc, sir. Pero thank you so much, sir. Thank you. Pagtanggap pa ng karagdagang mga sitwasyon sa iba't ibang panig po ng Luzon, pumunta muna tayo sa Ilocos Norte. Kasama natin ngayon sa ating linya si Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotoc. Magandang hapon po, Governor. Live kayo sa DZBB. Ako po si Weng. Hi, Gov. Hello, magandang hapon po. Weng. Thank you for having me. Yes, sir. Pasensya na kanina, naudot ang aming panayam sa inyo kasi ang inyong tito ay nag-press con po sa Malacanang. So ngayon itutuloy natin ang ating panayam. Governor, kumusta po ngayon ang Ilocos Norte? Inyo po nasasakupan? Okay naman po. Sa awa ng Diyos, hindi naman po seriously affected ang Ilocos Norte. Of course, may mga road closures at may mga minor damages, especially po sa mga historical buildings at mga eskwela. But minor po for the most part. And higit sa lahat, wala pong casualties. But we pray and sympathize and look forward to helping ang mga neighbors po namin in Abra, Benguet, and Ilocos Sur po. Good to know, Governor, na walang nasaktan o nasabidyaan sa bahagi ng Ilocos Norte. Pero may nabanggit kayo mga historical sites. Mahalaga po yan para sa kultura ng sambayan ng Pilipino. Ano po ba yung mga nasirang historical sites sa Ilocos Norte, sorry. Opo, Ma'am Weng. Actually, hindi po yung mga main sites. No? Ito po yung mga, kumbaga, medyo ruins na po, even before po. The old church convent of Bacara and the old Badok Church building na medyo mga unused parts ng simbahan. Thankfully, ang mga main tourist attractions po namin and historical or colonial buildings ay unaffected po. Road closures, meron po ngayon, may nasira mga kalsada po sa Ilocos Norte, Governor? Mostly minor po ang mga damages po sa amin. We have 7 partially damaged houses and 18 damaged buildings as of our latest resiliency office count. Sa mga buildings po, mostly mga minor po to and nasa mga eskwela at mga historical buildings po. So for the most part, spared po ang Ilocos Norte and it seems like the damages are in the 3 provinces of Abra, Benguet, and Ilocos Sur. And we will turn our attention also to helping our neighbors. As far as I know, wala pong damages. We had some mga block na roads, especially mga interprovincial, kagaya ng Ilocos Norte, Abra at Ilocos Norte, Cagayan roads. But as of now, clear na po. And I received word from DPWH District 2, at least, kasi sa amin dalawang district. District 2, all roads are already cleared. Ayun, so wala nang isolated na lugar sa Ilocos Norte. Pwede na rin pong pumunta, malaya na makakadaan ng ating mga motorista coming from Ilocos Norte to Abra and Cagayan. Wala na tayong problema doon. Wala na po, all cleared na po. Ayun, magandang balita. Yung inyo pong mga infrastructure dyan, tulay, Cagayan, at pati yung munisipyo po ninyo, Kapitolyo, yung mga government offices. Yes, just a few po na affected, mostly mga cracks or fissures na nakikita po natin. So nothing major, no big
damages or anything collapsing. Mga cracks po sa walls. It was mostly sa historical buildings nga po at sa mga eskwela. Yun po yung mga nakikita natin na significant damages, but not too many, thankfully Okay. po. Ibig sabihin yan, solid pa yung structural integrity ng inyong mga gusali at walang dapat katakutan yung mga magpapasok bukas sa kanilang mga tanggapan. Governor? Governor? Opo, Ayan. tama po. Opo. Thankfully, even ang mga historical sites po namin, including Pauay Church, Yun. all of our even our Capitol building na hundreds of years old ay talagang intact. So very grateful po kami, and yes, we are looking forward to getting back to work tomorrow kasi na-miss po namin yung work day today. Yun nga po eh. Pero yung mga hospitals nyo, schools, na-check na po ba kung meron ding damage? Wala naman po. Wala naman po. Hospitals, no word na may damages po. So for the most part, it looks like intact po, That's good. thankfully. Hindi po kayo nawala ng supply ng kuryente? Hindi po. Ay, maganda naman. Kasi maraming lugar na nawala ng kuryente, lalo na doon sa nasentrohan sa may bahagi ng Abra. Buti naman po, hindi kayo nadamay. Water supply, linya ng komunikasyon. At least ngayon nakakapag-usap tayo, pero most part ng Ilocos Norte, wala pong problema sa line of communication? Wala po. Everything was unaffected. Yun nga lang po, some roads were blocked due to landslides, but that has already been cleared. So, Alright. as I mentioned, no casualties and no major damages. And our thoughts and prayers are with our neighboring provinces na talagang apektado. Ayun, pinalad po ang Ilocos Norte, Governor. Kaya siguro sabi niyo nga kanina, ay kayo naman ang tutulong sa inyong mga karatig lalawigan. Opo, maraming salamat po, Ma'am Thank you. Weng, Thank you, and, sir. Ilocos Norte to help. Maraming salamat, Governor. Ingat po kayo. Salamat po, ingat din. Thank you. Hope to see you in Ilocos po. Yes, sir. Alam niyo, ang ganda-ganda ng lugar niyo. Sa totoo lang, ang dami niyong lugar na pwedeng buksan agad sa turismo right after ng pandemic, ng hit ng peak natin ng mga COVID-19 cases. Sana po yumabong ulit ang inyong turismo diyan sa Ilocos Norte. Maraming salamat, Governor. Yes po, Ma'am Weng, inviting everyone to visit Ilocos Norte, not to make light of this situation, Yes. no, but please come enjoy Ilocos Norte, and we have much to offer, as you say. Thank you, sir.